Annyeong! Welcome to... Kaja! Anong gagawin natin today, Maddie? Well, let me tell you, Kush, and you, today, papakita namin sa inyo yung experience of trying on bridal dresses sa legit na Korean bridal shop. Actually, hindi namin first time talaga pumunta doon. Noong 2019, dito dapat ako bibili ng wedding gown. As in yung parang legit na, iniisip ko pa noon, yung ball gown ba? Or basta yung... Basta intricate yung design nun eh. Intricate yung designs, magaganda. Kaya lang, yun nga, nag-pandemic. So sa end, we opted for a simpler wedding. And I ended up buying a mas like minimal na simple na dress lang. Pero yun nga, hindi first time to nakapag-try na kami before, pero hindi namin na-document. Ang bilis kasi nangyayari ng wedding planning na yun eh, no? Oo nga. So parang ang sabaw namin, hindi namin na-document ng maayos. Pero since naging friends na kami with the owner, kinausap namin siya, ngayon gagawa tayo ng proper shoot. Papakita natin yung buong process. Pero ano yung name ng shop, Maddie? Ang name niya is Cheongdam Bridal. So sa Makati to. So mahaba-haba pa yung biyahe natin na naman. Oo nga, hindi yung tipong 1 p.m. pa yung appointment natin pero 9 a.m. malsa tayo ng bahay. Para sure lang. Oo nga. Hindi, tsaka ano rin kasi, since mga abala kami doon sa shop, nag-book sila ng isang slot for us, magdadala rin tayo ng something dapat. So dadaan muna tayo ng Rockwell. Yep. Kaja! Game. So, nakapag-lunch na tayo and nakabili na rin tayo ng cake. Kaja! Yun lang yung update. Surprisingly, ang luwag ng, ng roads papunta dito sa Makati. Oo nga, ano kayo nangyayari? O, tas late pa rin tayo. Konti As lang. per usual. Yeah. Pero okay lang din kasi may customer pa eh. Kausap ko si Sarah kanina. Siya yung owner ng Cheongdam Bridal. So, okay lang. Hopefully, hindi pa sila tapos. Pero malapit lang to eh, no? Parang a few minutes. Ano sabi? 7 minutes away. From Rockwell, 10 minutes. Ah, okay. So, lapit lang. Ganda ng shades mo. Ay, thank you, sir. Napakamahal nito. Dali! Dali, late na kami. Lapit na. 50 meters. Ay, ito na. Exit yan. Oo nga. Yan. Odieyo. LRI Design Plaza. Kuya, sa Cheongdam? Second floor, sir. Pwede ba? May meron pa ba dito? Walang bakante, dito na lang, sir. Diyan na lang. Sige. Ayan, parang dati nating pinarkingan. Yes. Sige pa. Yung mga motor kasi. Double park pa. May ipit ko si kuya. Excuse me. Sobrang sikip. Ang galing mo ah. Okay. Ito na. Cheongdam Bridal. Annyeong! Hello. Hello! Change slippers. My favorite. Yeah, also my favorite. Store tour. Store tour. So, ito yung mga gowns nila. So, pagdating mo sa time slot mo, alam ko may sasugatan kang form, like kung ano yung mga preference mo sa wedding dress. And then, either mag-recommend sila sa'yo or pwede kang pumili. So, you can choose three wedding dresses, wedding gowns. Ganda. So, ito yung mga mas intricate na options, no? Oo. Kasi, Ganda nito, ang classic. Ooh. ito, mas parang minimalist. Oo, na nude. Yeah. So yun nga, kasi di ba, marami mga kunyari nagsisimple wedding na ang hinahanap, simpler dresses. So, nagdagdag na rin, meron na rin dito. So kung yun yung plan nyo, may options na rin. Yep. And kung hindi naman kayo yung bride, gusto nyo lang mag-attend, pero Ayan. bongga pa rin. May ganito rin. Meron din silang mga ganito. Or kung hindi naman necessarily wedding yung puntahan nyo. Parang nabawasan yung dati mas maraming suits. You used to have suits, right? Suits, we put it inside.
Oo. So, aside from the gowns, may suits pa rin pero nakatago pala sa likod. So, meron din ganito. Ooh, ganda nito ah. Zoom in. Ganda. Ito raw yung new arrivals natin. Actually, dito namin binili yung mga accessories mo, no? Oo, dito. Pati veil ba? Oh, yeah, ito yung veil. Oo. Yeah. Pati yung ano natin, yung lalagyan ng... Ang tawag doon, aras? Oo, dito rin natin binili. So, meron din. Parang one-stop shop. Yan. More gowns More and dresses. gowns. Ang gaganda nga ng options silang hirap pumili. Ito sa maganda dito, pag finit mo, tapos hindi super sakto sa'yo, pwede mo rin i-alter. Dito na rin. Yeah. Hindi mo na siya dadalhin sa iba. Actually, ko-confirm ko kasi nung pumunta tayo dito first time, meron na silang for rent eh. Ah, okay. So, Like, yun. kung wala ka namang balak mag-keep ng wedding gown for life. Yan. So, maging parang royalty. Ang ganda ng pearl na yan. Actually. So, depende na lang kung ano yung theme. May mask din. Oh, nice. Ah, Dito ito pa. rin. Ito pa yung iba. Dito tayo pumili yata before. Oo. Yan. Ang gaganda ng mga hair pieces. Tsaka yung mga basta accessories nila, no? Yeah. Yung gusto mo ng parang spring wedding. Ito. So, itong section na covered pa. Ito yung 2022 collection. Siyempre, secret pa yan. So, follow nyo sila sa IG or punta kayo dito para ma-check nyo. Pwede na to fit, I think, no? Yeah. So, ito yung mga pang-honeymoon nila na robe or pwede yung bridal preparation robes mo. Yan. Very luxe. So, ito yung fitting room ng bride. So, kita mo dyan may parang double doors. So, parang mag-fit ka with your bridesmaids. Parang i-reveal, may grand reveal pag suot mo na yung dress. Tapos, dito sila nakaupo while waiting for you. Tapos parang, imagine mo pagbukas ng doors, mag-upload sila. Mga ganun, like, wow! Wow! Tapos meron din silang mga smaller dressing rooms dyan on either side of the mirror. Ayan, ngayon, recreate natin yung paano talaga nangyayari yung actual process of pagpasok mo, kung system nila of like interviewing you, finding out kung ano yung preference mo until mag-fitting ka, and all of that. So part 1 ng protocol nila is first to wash your hands. So wala kasing soap yung bathroom nila mismo sa building. So may pinrovide silang own nila. Yeah. Safety first. Let's go. Be right back. Kunan lang ito from here. Bye-bye. Bye-bye. Yan. I'm back. Yan. So, After washing your hands, palit change, uli. yep, change to yung slippers na provided nila. And then, Abutan Ano tayo next? ni Ate Lorna ng form. okay. So, mag-fill up tayo ng form. So, mga basic details mo and yung First page is yung basic information. Tapos, ito yung mas important. Second page, parang dito na tatanungin yung preferences mo. Gusto mo ba mag-ready to wear rental o made to order? May ganong options. Dito rin yung budget, style, neckline, mga ganyan, details. Tapos, doon na pipili, Sarah, yung owner, kung ano yung best gowns base doon sa preferences. yes. Yan. Kasagutin ko ba talaga? Hindi na. Hindi na daw. Okay. Sayang yung form. Ay, annyeonghaseyo. 안녕하세요. We suggest to try some different silhouette of gown. So, nakapili na sila ng gowns. Ayan, magsusukat na si Maddie. Tapos may iwan tayo dito sa labas. Ito yung fitting room. Bye! Annyeong! So, napagbigyan tayo mag-shoot ng 2 dresses from the 2022 collection. So, first look kayo. Ito yung view. Pag hinihintay nyo yung bride na nagbibihis, dito kayo nakaabang. Yan yung door na bubukas later to reveal yung itsura ng dress. What an angle! Yung pinag-uusapan nila kanina sa consultation. Normally, ito,
yung 2022 dresses sa likod ko. Pwede lang siya kung yung wedding mo ay next year na. Kasi nga, kung kailangan i-customize, kailangan ng lead time. So, ang daming pwede ipagawa. Kunyari, papa-edit yung back, palagyan ng trail, or adjust yung size, yung length, mga ganyan. So, kailangan nila ng lead time for that. Pero kung yung wedding mo this year na, until December, dun sa 2021 collection yun. Tapos, napag-alaman namin na itong entire row na to, bali, pagpasok nyo sa shop, yung nasa right side nyo, puro siya, hindi ito, yung nasa likod. Yon. Puro yun rental. So, hindi nyo yun pwedeng bilhin. Tapos, itong nasa opposite side, itong mahabang row of gowns and dresses na to, ito yung mga for sale. Yan, hanggang dulo. How's your fitting experience today? Yeah, actually, na-enjoy ko siya. Like, may mga na-try akong style na hindi ko alam na magugustuhan ko pala. Yung favorite ko kasi yung second. I like the second, yung bohemian. style, Yeah. Yes. Yeah, so that was my favorite. What's the first one? The off-shoulder mermaid cut. Is it And- the 2022? Yes, actually that's the detachable skirt comes together. So we can make two-way look, but we just try mermaid cut only. And then the last one, parang I felt like royalty in the third one because of the tiara. And Yes. it's very elegant. So when you book, you will just message you on Instagram. Yes, so you can message us Messenger or IG. And we also accept for phone message. Oh, okay. Yes. It's all in your Instagram. Yes. The contact details. Instagram? Instagram, Facebook, Facebook? and contact number. How long is one consultation? One. It take 1 hour per bride. And we accept 2 company on maximum for this COVID pandemic period. Yeah, and the whole time I can't remove my mask, but it's okay because I wore a white mask, so it went well with the wedding dresses. Book! book해요. 해주세요? Is it? book해. 연락해 주세요. So- 샵에서 만나요. 샵에서 Yes. 샵에서 만나요. 샵에서 만나요. 구독! 좋아요. Nakalimutan pala namin magbigay ng thoughts kasi may pumasok na next customer eh. Oo. Kasi yun eh, magbo-book ka talaga, hindi siya pwedeng walk-in lang. Yung ibo-book mo doon, 1 hour yung slot mo talaga. Tapos ikaw lang yung customer sa loob. Tapos up to, 2 companions, no? For safety. So yun nga, kung nagpunta kayo doon, wala kayong alalahanin. Sure na safe. Tapos yun nga, di ba nakita nyo kanina, ang strict na pagdating pa lang, kailangan mo maghugas, di lang alcohol. Yeah. So, yung 1 hour na yon, maka-try on ka ng maximum of 3 dresses. So, yung iba raw na customers, parang nagtataka sila, bakit 1 hour, tas 3 lang? Kasi hindi siya parang hindi siya parang mall
na kunin mo lang, try on, alis. Base dun sa consultation nyo with Sarah, bubuin yung look nyo eh. Lahat, complete yon. Hindi lang yung, sinuot mo yung dress, tas bahala ka na. Pati accessories, lahat yon, complete look siya. Yun yung benefit nung ganun. May actual expert. Hindi yung pupunta ka lang, tas wala silang pakialam sa'yo. Alagaan ka talaga nila. Yung 1 hour na time slot mo, ikaw lang yung inaasikaso nila. So, hindi sila yung parang hati yung attention nila. Kasi syempre, special day mo yun eh. Parang dapat lahat ng yung buong process of wedding planning parang masaya for you. Tapos yung gusto ko rin pala yung sa culture, yung buong culture ng business ni Sarah. Okay, pupunta ka doon, magpapakonsult ka sa kanya, mag-try on ka ng dresses, tapos very accommodating sila. Pero ang okay doon, hindi ka nila ipe-pressure yung sobrang isa-sales stock na pag sa amin kayo bumili, mas maganda yung deal, magandang... Parang hindi ka yung ipa-pressure na bumili kahit na meron kang 99% chance na gusto mo, pero may 1% na alanganin pa. Parang okay lang. You don't have to buy their dresses. Parang yun yung sinasabi nila sa mga customer nila. Kasi ang gusto nila, maganda yung buong wedding experience mo. Dapat ang goal, maging happy ka. Kahit okay lang, kahit na hindi sa kanila ka bumili. Diba? Tapos maganda doon, tutulungan ka lang nila. So, may ano lang siya, parang hindi siya malaki, no? May konting consultation fee. Pero yun nga, dahil lang binook sa'yo yung isang hour, ikaw lang, talagang iintindihin ka nila. Tapos, pag alis mo naman doon, kung hindi ka man sa kanila bumili, or kunyari, bumili ka ng accessories, pero yung dress sa iba mo binili, parang yung ginawa namin. Alam mo na, parang nagka-idea ka na ano yung maganda sa'yo, ano yung hindi. Tapos, binigay na niya sa'yo, ito yung bagay sa'yo. Oo, based sa body type mo, kung ano yung gusto mong style. Parang minsan nga yung akala mong sa katingin mo sa Pinterest or Instagram ng mga wedding gown pegs, akala mo yun yung okay sa'yo. Pero pag na-recommend sa'yo yung mga ibang dress ni Sarah, parang, ito pala yung bagay sa akin. Parang hindi pala, kunyari gusto mo ng mermaid, pero hindi pala bagay sa body type mo. May mga ganong considerations na ma-appreciate mo din kahit na wala kang makuha dun sa shop na yun mismo. Saka yun nga, positive yun yung buong experience. Pag booking pa lang, pagdating mo dun, mabait talaga sila. Hindi yung feeling mo minamadali ka or parang naabala sila. Kasi malamang naka-experience na kayo nun. Yung, hindi lang sa wedding shopping to. Yung kahit anong mga stores na pagdating nyo, parang, ano ba yan, inaabala mo kayo. Parang ganun yung vibe. So, wala kang mararamdaman at all na ganun. As in, parang kang VIP. Yun yung feeling. Yeah. Bonus na rin na Korean si Sarah, yung owner. Kasi meron silang mga trends sa Korean weddings na andon. So, parang sabihin naman niya sa'yo, ito, uso to sa Korea. May mga tiara, ganun. So, kung trip mo din magkaroon ng Korean-ish na wedding, So, malamang makaka-recommend siya sa'yo ng tamang Korean theme. So, yung kung dream wedding mo nga ganun, andun yun, mahanap mo yun for sure. Yes. Tsaka yun nga, pwede namang i-alter konti kung hindi super sakto dun sa hinahanap mo. Mga ganyan. So yun, mag-book kayo, kausapin nyo lang si Sarah, sumasagot sila. Ito ulit, meron sila IG, Facebook, tsaka contact number. Pwede kayo mag-book doon. Yep. Wala na, uwi na tayo.